Di mo ka madadaog, Urado ni Boy! Gabos na taga Bisaya ang iba pa ka mo, pero di mo ka madadaog! Ang mga Bisaya daw, mga popo, mahihina! Alam niyo mga guys, mayroong 4 na taong natatapang-tapangan naghahamon sa Bisaya na Bisaya daw mabubo, mahihina. Lakas ng loob nila guys, ang lakas ng loob mo ng mga hamon. Boy Aragon, ang lakas ng loob mo tol, wala ka namang may buga. Bago kang salita, pakita mo muna ang lakas mo, pakita mo ang tapang mo tol bago ka magyabang, hindi yung puro kayabangan lang. Hanggang dyan lang ba kaya mong gawin? Magyabang? Ha? Wala ka na bang may pakitang lakas? Kita ko sa'yo parang lumpo ka eh. Ha? Ang laki ng katawan mo, puro lumpo eh. Ako pa sa'yo tol, tumigil ka na lang. Sipiran mo ng bunganga mo. Tinawa ko sa'yo tol. Bisaya nga hamunin mo, Bisaya ako tol. Putang ina mo. Kami mga Bisaya tol, hindi kami umaatras sa mga laban tol. Pakita mo sa amin tol. Sabihin mo lang tol, anong araw gusto mo makita? Ha? Laban tayo tol. Pakita mo tapang mo. Puro ka daldal, puro ka dada, puro ka yabang. Wala ka namang maibubuga. Tanggalin mo na lang kaya yung bayag mo. Dahil alam ko, walang kwenta yan eh. Ha? Magaling ka rin dito tol. Magaling ka lang sa dada tol. Wala kang kwenta. Boy Uragon. Tingin ko sa'yo abnormal ka eh. Ha? Tingin ko sira na utak mo eh. Wala ka namang may pakita ang lakas tol eh. Magyayabang ka pa, maghahamon ka pa sa mga Bisaya. Putang ina. Bisting yawa ka tol. Ayaw may pag-apil-apila ang mga Bisaya sa inyong mga kabuang tol. Kaya wag may madlock sa inyo. Pisti ka. Ha? Hindi niya ba? Sabi ko putang ina mo. Ha? Putang ina mo.